Yo! Good morning mga kaangkla. Time check. 5 o'clock in the morning. So papunta tayo sa Angeles, Pampanga. Mag-install tayo ng solar sa isang customer. So ngayon nandito na tayo sa Mega Dike ng Pampanga. Ayan. Umara lang kami sandali. So yun mga kaangkla, andito na tayo sa location dito sa Daymog Park. Kasama ulit ako sa pag-install ng solar. So ngayon makikita nyo kung paano mag-install ng solar. Ito ang location. Bali hapon ang may-ari ng bahay na install na natin. So umalis kami doon sa main 5 o'clock. So time check, anong oras na ngayon? Wait. Okay, 6:45. Nandito na tayo sa location. So hinihintay na lang namin yung contractor kasi hindi kami makapasok sa loob ng subdivision. Yan ang sinakli namin, i-service namin. So papakita ko sa inyo ang aking kasamang electrician. Siya yung humawak ng kontrata natin. So ito siya. Kumabay ka naman. Hello mga fans! Hello mga fans! Yan mga kakwa. Sige, kita tayo naman yan. So yun na nga mga kangkla, andito na tayo sa lugar kung saan tayo mag-install. So ito yung mga gamit na i-install natin. Yan yung solar panel. At saka yan, battery. At mga tools na gagamitin. So mga kangkla, nag-grocery kami ngayon. Dadalhin namin sa aming tinutuluyan ng isang gabi. Tapos kasama na yan ng para sa kinabukasan. Magluluto kami para makatipid ng konti. Yamaha Kawasaki. Tao pa niya riyan. Bawal. Masisimag na. Dami-dami yan No! God, please, no! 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 Seriously, what the fuck are you doing? Oh my God!
next day. Yo, good morning mga kaangkla. So, naikabit na natin yung railings. Isusunod na natin yung solar panel. Yung baga, ibali ikakabit lang muna yung mga MC4 pagkatapos solar panel na. Mga kaangkla, so eto na, nakikabit na namin yung solar panel. Sobrang init. Yan yung panel. Grabing init mga kaangkla. Yan. 10 kilowatt yan, 10 kilowatts. 10 kilowatts yan mga kaangkla. Ang isang panel ay nasa 400 plus watts. Grabing init.